Kaya ang pasumpay sa pangutanan ni Cesar Alforo, katinawan lang sa ito. Sama sa gihimo ni Attorney Colin. Sama sa gihimo ni Attorney Colin Dosel, after the-expire ang 6 months ng preventive suspension, iyang giatang pagpadayon niya ang serbisyo sa City Hall, but he ended up in a pusasan. Now, naanamang yung ka, nibalik ka Cebu City, gikan sa imong halimon. Would you also do the same as... Bali ako ng security, papusan ko. I am demanding you to come over here. Papusas ko. Mo-report ka sa City Hall. Ano rin mo ko mo-report? Nagay ko na kong rason nga nung di ko mo-report. I'm now in Cebu City. Yes. Pangutanan sa tawag, kanusa. O, pitawin nyo, guyog ang tanan. O, bitaw na. Balik ko na kuding. Tandang opisina diha. Opisina na sa katawan. Nga ako lang ang nahimo. So therefore, panawagan. Panawagan. Sabayan. Panawagan. Okay na na. Ibaso sa tanin. Hindot manilong kumaba. Pwede mong go. Ito umusakitin. Ito sa gawas. Ilan ni Kulit? Ni Kulit? Pagpusas nila ni Kulit, sama na sa ipusasan ako. Walang karoon, patiwas na nila. Parehas na din. Before kumato nito. I'm not holding my office because office you can hold it anywhere. As the mayor of Cebu City, you're officially doing your job. I am now assuming as the elected mayor of the city of Cebu. Takbon ka, pusasan ka, Ipadakop ko. Paano ko ang dakpon nila? Yung dakpon ko sa manasan, ipadakop mong kalan. Yung dakpon ko sa manasan, ang mga tao na nagpili ka na ito, ilang ipusasan. Kung saan mo na bali? Paano pumutanan ako? Pumutanan sa... Tumato ka sa City Hall niya? Relax ha. Ay, makita mo! Assume na ko. Yes, di ba niyo pa muna yan, Ambly, ang mayor's office? Debating the mayor of Cebu City. No. Bugado na no? Ito ka.